mga boss. So ayan, nandito tayo sa Lawag, Pangasinan. So kasama ko sila Mrs. Ayan sila Mrs. nauna na. So siyempre, ang service natin ngayon yung sasakyan ni Bayaw. So nakalimutan ko rin pala yung GoPro ko para pang vlog sa bahay. So cellphone na lang itong ginagamit ko. So okay naman. So yung anak ko andito na rin sa loob, yung kasi nauna na sila Ton, yung anak ko, nauna na sila kanina, tapos sumunod na lang kami. So ayan mga boss, at patapos na kami rito. So may konting salo-salo. So maraming salamat nga kay Ma'am Marilo Morandante. So nagbigay siya ng konting salo-salo sa atin. So sabi nito hindi daw konting salo-salo. Ang dami daw na hinanda. So hindi pa ako nakapasok sa Siyempre, so bago ka lang sa ating channel, like na rin itong video natin. Siyempre, subscribe na rin po kayo, pakipindot na rin yung notification bell para updated kayo sa bagong videos natin. Okay, so ayan, mamaya ipapakita ko to yung before niya tsaka after. So ngayon, silipan muna natin dito sa loob kung ano mga kaganapan. So nilagyan ko lang ito ng background music kasi baka ma-copyright tayo. May nagpapatugtog kasi sa loob. So ayan, punta tayo sa loob mga boss. Tara! Okay, so ito yung bahay. So mamaya subukan ko magpalipad ng drone. So inaayos na nila rito. So ito na lang naman yung hindi natapos. Ito na lang ba ito yung hindi natapos? Ha? Ito lang hindi natapos? Okay na, tapos na. Okay. Ayos, okay na pala. Yan, pasok tayo sa loob mga boss. Tingnan natin kung ano yung mga dito. Hindi ko pa ipapakita lahat. Hello, good morning, madam. Ayan, yung daming Ayan, yung daming naghahanda. Uy, ayos. Kaming handa nila mata mo. Maraming salamat kay Ma'am Marilu. Cut out. Napasilip natin yung luluto. May nagluluto na rin dito. Ayan mga boss. Mamaya ko na lang ipakita yung loob mga boss. Yung taas yung ginawa natin. Gusto ko muna kasing ipakita sa inyo kung ano yung itsura niya dati before. Okay, so relax muna dito sa living room. May video okay pang binigay siya. May video okay pang nilagay rito. So magsalo-salo tayo mamaya, magkantahan. Okay, so mamaya ulit mga boss. Okay, so dito naman tayo sa labas. So ito naman yung mga handa na niluluto nila rito. Siyempre may pusit, may tawag doon, dalag. So ini-house nila. Okay, so maraming handa. At shoutout din pala kay gabi si Sir Ramon Butay. Yan, sir, kamusta? So malapit lang kasi yung bahay niya rito dito sa Pusurupio. So nag-chat siya kagabi. So shout out kay Sir Ramon Butay. So hindi rin namin siya makakalimutan kasi isa sa project namin na the best na naging project namin. Kasi dating pa lang namin, nagpagatay na ng kambing. So yung welcome na yung tawag doon, yung pinag-welcome sa atin ni Sir Ramon Butay sa Pusurupio, 'di ba? Oo ka diyan Oo lang. Kilala mo ba? Kilala ko yun, yung nasa Patara mo. Kala ko nakalimutan niya. Sir Ramon Butay. Bagis mo. Yan. Ayan. So ayan, shout out, ingat ka dyan sir. So may bago na kasi siyang sasakyan. Yung Toyota Hilux. So nainggan niya kung kumuha ng Hilux. Tingnan na lang natin kung ano yung decision. Di pa naman ako nakapag-decision. Ayan. So mamaya ulit mga boss. Okay, so yan mga boss. So nakita nyo naman yung aerial
viewing ng ano natin, bahay. So hindi naman namin ginawa itong bahay. So yung project naman namin dito ay ceiling, tapos yung pintura, tapos nag-supply tayo ng ano na yun, ang ilaw. So lahat ng makikitang ilaw dyan, tapos mga kornisa. So galing po yan sa Maclagonilla Cornices. Siyempre, bago tayo pumunta sa loob, siyempre, gusto ko muna magpasalamat kay Ma'am Marilo Morandante sa tiwala na binigay sa amin at kami yung napili niyang gumawa sa bahay nila. Siyempre, kung walang magpapagawa sa amin, wala tayong may papakitang maganda na project. Siyempre, maraming salamat din at naghintay po sila na sa pila po nila dito sa project natin dito sa Lawak. Siyempre, ayun, maraming salamat din sa munting handaan na selebrasyon sa pagtatapos ng project natin dito mga boss. Bigay si Madam kasi ng munting salo-salo dito sa bahay. Kaya lang hindi ata munti, ang daming handa na nakahanda sa amin na pagkain, siyempre mga inumin. So ayan. Okay, so ayan, punta na tayo sa loob. Siyempre, bago tayo punta sa loob, gusto kong makita po ninyo kung ano po yung itsura niya dati. Okay, so ayan, pakita ko muna mga boss. So ayun mga boss, nakita nyo na yung itsura niya dati, yung before niya. So ngayon gusto kong makita ninyo kung ano yung after. So yung pagkatapos ng project natin. So ayan, maraming salamat talaga kay Madam Marilo Morandante at kami yung napili niyang gumawa sa bahay nila. At na-appreciate nila yung gawa namin. So masaya sila na sa kinalabasan project natin. So maraming salamat at na-appreciate po nila. So malaking bagay po sa amin yun. So wala po yung katumbas na pera para sa amin na nagpapaganda ng bahay. Okay, so punta na tayo mga boss sa loob. Okay, so dito sa loob ay sa labas. So ang simple lang naman yung ginawa natin dito. Yung dating ginagawa natin yung naka-groove tapos flat lang siya. Tapos naglagay tayo ng ano na yun, ng kornisa. So ayan mga boss, so papakita ko na lang sa loob yung kornisa niya, masyadong malayo kasi rito. Okay, so siyempre naglagay din tayo ng ano dyan, circular light. So tricolor lahat yan, so warm white, daylight, tsaka white. Tapos doon sa mga canopy niya, so meron din tayong ano dyan, siyempre flat na lang yun, hindi ko na ipapakita pati ito mga boss. So 12 watts na ilaw, tricolor din, warm white, daylight, tsaka white. Okay, so andito na tayo sa loob. So pagpasok natin sa loob, makikita ninyo. So ayan na. So ang ganda na. So yung mga ilaw dito nalagay ko. So dito kasi maraming ilaw dito. Baka yung electrician, baka malito siya. So ginawa ko diyan, ito lang naman yung single color, warm white lang yung ginawa ko rito. So marami kasing naka-series kasi yan. Baka hindi magsabay-sabay pag tricolor yung nilagay natin. So baka mahirapan si electrician na pagsabayin. Kaya single color lang ang ginawa ko dyan na strip light double bulb na single color na warm white. Okay, so dito, so nakita nyo naman doon sa before nya, tapos doon sa 3D model. So yan, pakita ko na rin dito sa screen yung 3D model nya. Okay, so bago namin ginawa itong bahay na to, siyempre gumawa muna ako ng 3D model nya. So lahat ng sukat nitong bahay ay nakuha. So inactual ko dito sa inactual measurement ko dito sa bahay yung sukat natin. Tapos doon ko na lang sa bahay ginawa ng design. So makikita nyo dyan sa screen yung 3D model nya.
Okay, so ganun-ganun din yung nangyari dyan. Siyempre, yung kulay, ganun din. So, yan. So, dito, mapapansin nyo dun sa before natin. So, maraming nakaambala dito na beam. So, pati dito mayroon. So, kaya naging ganyan yung itsura niya. So, parang tumas siya rito, tapos nagpababa dyan. Tapos dito naman talagang pinababa ko dyan kasi kitchen na siya. Tapos dito gumawa tayo ng design para dun sa bar counter natin. Okay, so drop light, naglagay din tayo dyan. Tapos yung kornisa, so ipakita ko na rin yung kornisa mga boss. So yung kornisa natin. So yung kornisa nilagay natin dito, rose. So yan. So yan yung kornisa. Okay. Tapos lahat ng ilaw na natin maliban dun sa sinabi ko, tricolor. So tricolor yung nilagay natin dito. Pero dito sa may bar counter, tricolor din siya pero may blue. Blue, warm white, tsaka violet. Tapos dito, warm white, daylight, tsaka white. So ang nilagay natin kulay dito ay puti lang. Puti lang yung ceiling. Tapos naglagay tayo ng accent na lamp black ng boysin. So boysin yung ginamit nating pintura dito. So gumagamit din ako ng Davis. Maganda rin kasi yun. So ang ginawa ko rito, boysin yung kulay, white lang yung ceiling natin, tapos naglagay ako ng accent na lamp black ng boysin. Tapos yung mga kornisa natin, semi-gloss white lang yung pinintura natin dito. So mga kornisa natin. Okay, so dito, pakita ko na lang dito, padaanan natin. Yung CR, hindi ko na ipapakita, flat lang naman yung niyan, kulay niyan mga boss. Flat lang naman yung design nun. So dito, gumawa rin ako ng 3D model dito. So makikita nyo dyan sa screen yung 3D model nya. Okay, so ganun-ganun din mga boss. So ito lang na iba doon sa kulay natin mga boss, sa tricolor. So warm white, blue, tsaka violet itong nilagay natin dito. Tapos yung pin light, two-way yan, blue white. So pwede nating ibahin. So ayan. Yan, makikita nyo, nag-iba na siya. Okay. So, warm white, blue white. So, yan yung kulay niya mga boss. So, ibalik ko lang sa dati. Okay. So, yan lang. Simple lang. Scope light. Tapos, naglagay tayo ng strip light. Tapos, dun sa taas, may ceiling rose tayong nilagay. Yan o, yung ceiling rose. Okay, so di lang masyadong makita. So tingnan natin mabuti. So yan yung ceiling rose natin. Siyempre, makikita nyo dyan sa Maclagonia cornices yung ilaw dito, tsaka cornisa. Makikita nyo dyan sa Maclagonia cornices. So kung gusto nyo mag-order. So pasensya na kayo mga boss kung medyo maingay kasi nagliligpit kami rito. So nagkaroon lang kasi ng kunting handaan dito, salo-salo nga sinabi ko kanina. So nagliligpit lang sila. So pasensya na kayo kung medyo maingay. So ayan mga boss, dito na tayo sa kwarto. So ito yung request ni madam na paro-paro G. So may binigay isang design sa akin. So ito naman yung kilabasan. Okay. Sa mga nagtatanong kung paano namin ginawa ito, so lalo na doon sa mga nagpapabahay at sa mga gustong gumawa ng itong project. So itong design na butterfly, yung paro-paro G natin, ay hindi gypsum board yan, hindi rin hard deflex. So laminated board yan. So hindi kasi magagawa ng hard deflex yan tsaka gypsum board kung ganyan kanipis yung mga ukit natin. So laminated board na marine plyboard yung ginawa natin dyan. So kinat lang natin yan ng jigsaw. Siyempre may pattern tayo dyan, nag-drawing muna tayo bago natin nagawa yan. Okay, so yung mga ilaw dito na nilagay natin dito mga boss. So ito siya. So tricolor din siya. Ayan, tricolor. Ayan, so nag-iba rin siya ng kulay. Ayan. So ibalik lang natin sa dati. Okay. So yan yung design natin dito. May paro-paro siya, tapos may parang ano na to, yung pinagdapuan, ano na yung tawag doon, parang sanga na pinagdapuan ng paro-paro.
Siyempre, yung mga cornice ang nilagay natin dito, yung model na 45 yung nasa taas, ito. Yan. Tapos dito sa baba, yung rose. So, rose kasi lahat ng nilagay natin cornice rito mga boss. So, yung pinintura natin dito, sabi ko kanina, ay white lang. Semi-gloss white. Okay, so punta tayo dun sa taas. So, dito sa taas, siyempre, gumawa din ako ng 3D model na ito. So, makikita nyo dyan sa screen. Sabi ko nga, bago namin sinimulan ito, ginawa namin ng 3D model. So, ganon-ganon din itsura niya nung natapos. Ang maganda kasi, pag ginawan mo ng 3D model, ay pag isinubmit mo doon sa nagpapagawa, makikita na nila yung itsura ng bahay nila bago pa natin gawin. So, yun ang maganda sa 3D model. So, ma-visualize na nila, makikita na nila ng parang actual yung bahay nila bago natin gawin. Alam na nila kung anong magiging itsura niya pag natapos. So, yan ang maganda sa paggawa ng 3D model. Lalo na kung naka-actual dito sa bahay nila. Okay, akyat tayo. So, dito sa taas, pag-akyat natin. Okay, so yan. So, yan na mga boss. So, ang hindi ko lang biniling ilaw dito mga boss, itong nandito sa center kasi medyo may kamahalan yan. Siyempre alam nyo na pag high ceiling na ganyan, malaki rin yung ilalagay nating ilaw na nakadrop dito. So nagre-range yan ng 20 to minsan pa nga may umabot ng 100 plus yung ilaw dito. So dito sinimplan ko lang yung ilaw dito mga boss. So ito tricolor ito. Yan, tricolor yan. For ito warm white lang. Okay, so medyo ano lang kasi mga boss, di masyado makita rito sa camera kasi nagre-reflect yung mga ilaw. So pero pag nanon nyo to, maganda ito mga boss, lalo na sa actual. Okay, so pagpasok natin dito sa taas, so meron din parang salas dito. So ayan, pwede rin entertainment. So ito siya. Okay, so tricolor din yung nilagay nating strip light dito mga boss. Warm white, direct, tsaka white. So nakaset lang siya ng white. Tapos ito, 3-way din ito. May warm white, direct, tsaka white. 3-way din yung nilagay nating center light dito. Okay, so ganun din yung mga pin light, 6 watts. Lahat ng nilagay kong ilaw dito, 6 watts lang na tricolor. Okay, ito pala yung ceiling cross natin pag malapitan. Okay, yan yung product natin. Sinabi ko nga, kung gusto nyo bumili doon sa Maclaguneria Cornices, mag-order lang kayo dyan. So, andyan lahat. So, kung gusto nyo makita yung ibang design. Okay, so, yan din. Ganon din yung cornisa rito. Ayan o. Okay, ganda na. So, dito, sinimplan lang natin dito sa guest room. So, tricolor din yung nilagay natin ditong ilaw. Okay, so itong pader nga pala, primer pa lang ito. So wala pa yung final na kulay nitong pader. So primer pa lang yan, flat white pa lang yung ginawa nila rito. So hindi kami yung nagpintura niyan, hindi rin kami nagmasilya. So nadat na lang namin yan na nakaganyan na. May kulay na yung pader natin. Okay, so yan. So punta naman tayo rito sa kabila. So dito, hindi ko na ipapakita. Ay, pakita ko na nga rin mga boss kasi flat lang naman ito. So naglagay tayo dito ng 12 watts. 12 watts na ilaw. Ano? Tricolor na panel light. O surface light. Okay. So ayan, siyempre pupunta rin tayo dito sa dalawang kwarto na malalaki. So unahin na lang muna tayo dito sa room 2. Kasi andito na tayo kasi sa room 2 eh. Okay, so yan. Ito yung room 2. So punta lang tayo rito para makita natin mabuti. Tapos may CR din dito mga boss, flat lang. Ganun din, 12 watts yung nilagyan natin panel light yan, yung surface light. Okay, punta tayo rito. So ito mga boss, isinend sa akin ni madam itong design na to. Tapos ginaya na lang namin, pati yung kulay. So yan siya. Maganda naman yung kinalabasan. So, ang ginawa natin dito, kulay dito, rose white. Tapos dito, ito yung kulay nito, yung sa may pader. Tingnan nga natin. Mga boss, nakalimutan ko na eh. Angel Blast.
So Angel Blast yung kulay nitong pader natin mga boss. Angel Blast, tapos naka rose white ito. Tapos dun sa taas naka flat latex lang. Okay, so maganda naman yung kilalabasan. Tapos naka tricolor din yung mga strip light na yun mga boss. So hindi na tayo naglagay ng pin light dyan. So andito yung pin light natin na 6 watts, tatlo. Okay, so maganda yung pinakalabasan niya. So dito nga pala, pag dito kami naglalagay na sa wall, meron tayong nilalagay dito na pampatibay, yung corner beads para sa mga corner ng edge natin. So lalagyan natin ng corner beads dito. So metal yon. Pagkatapos naman natin may lagay yung metal, mamasilyan natin para matibay siya. So ganun yun. So pinapakita ko yun sa ibang project natin. Pinapakita ko yung itsura nun. Okay, so yun yung sinasabi kong tatlong kulay na, ay tatlong pin light. Okay, so yan lang. Meron pa pala dito sa room 2 ay room 1 mga boss, kasi room 2 kasi yun eh. Okay, dito sa room 1 yan na siya. So ang ganda. So itong design na to, buksan ko lang konti kasi medyo mainit. So itong design na to mga boss, binigay din sa akin ito ni madam, tapos ginaya na lang namin. Okay, so dito ang ginawa nating kulay dito, yung Tasty Tan ng Davis. Itong kulay natin. So Tasty Tan ng Davis, elastomeric siya. Tapos dun sa taas, flat latex lang. Tapos dito semi-gloss yung cornisa natin. So ganun din ano na yun, rose din yung cornisa na nilagyan natin dito. So ang ganda na mga boss. Siyempre, mas maganda pa to pag nalagyan ng tiles. Tapos mapinturan na yung ibang ano niyan, wall niya. So saran natin mga boss. So yung mga picture na ito, ipapakita ko rin dun sa last part of video natin para makita niyo ng mabuti kung ano yung kung gaano kaganda yung project natin dito. Dito kasi sa cellphone, hindi natin masyadong makita. So mas maganda ito pag nakita niyo ng actual. So kaya tungtong sila madam kasi nakita talaga nila na actual itong project natin. So na-appreciate nila yung ginawa natin dito. Yung obra maestra natin. So yan, ang sarap sa pakiramdam pag nakikita mong maganda yung kinalabasan ng project natin. Lalo na pag na-appreciate nung nagpapagawa. So malaking bagay yun kasi sa amin mga boss pag nagugustuhan nila yung gawa namin. So nakakataba ng puso. Kaya pati kami lalong minamabuti namin yung trabaho namin pag may nagsasabing ganun na nagugustuhan nila yung mga project namin. Lalo kami ginaganahan na gandahan yung mga gawa namin. Okay, so yan. So naglilinis na sila rito. So tapos na yung ano natin kasi wala pa kasing nakatira dito sa bahay na ito mga boss. Wala pa nakatira. Kaya wala pang mga gamit. So nagano lang kami dito. Nagbuhat lang sila ng mga dito kanina yung mga gamit natin dito. Kasi may okasyon nga. Kaya lang ano rin yan, ibabalik din yan doon sa bahay nila. So yung mga malamesa na yon. So nilagay lang dito para may mapagpatungan yung mga pagkain. So maraming salamat dun sa na munting salo-salo na binigay sa amin ni madam dito na hinanda niya. So ipapakita ko rin yun dito. Ay susunod ko rin dito ko yung mga kaganapan kanina rito sa project natin dito sa Lawak, Pangasinan. Siyempre, kung meron natatapos na project, meron din tayong uumpisahan. So may natatapos, meron tayong uumpisahan. So ngayon may natapos dito. So ang susunod na project natin ay sa Anao. Yan kay doon sa ano niyan, Anao, Tarlac. So yan yung susunod na project natin dito mga boss. Okay. So ayan mga boss. Sana nagustuhan niyo yung project natin. Sana nagkaroon kayo ng idea. Lalo na sa mga nagpapagawa ng bahay dyan at lalo na sa mga gustong gumawa ng ganitong project. Siyempre maraming salamat sa sponsors sa aking suot na ano na to? Itong hat at sombrero ito
sa aking nag-sponsor si regalo sa akin ni Paring Louie. Yan, shout out. Siyempre, shout out din kay Paring Rex, The Rex Vlog Builders. Yan, siyempre kay Jimmy Speak, yung mga kasama natin dyan sa Arayat. Wonjin TV, Kabakal, Black Shadow, Jonat McCoy, Kapitan Mark. So, ayan, marami po sila dyan. Si Hito Bear. Yan, yung mga kasama natin dyan sa Arayat. So, maraming salamat sa suporta sa ating channel. So, ayan yung mga kumpari natin. So, ayan mga boss. Yun lang. Yun lang masasabi ko. Maraming salamat kay Madam Marilu Morandante. At kami yung napili niya rito. Maraming salamat din nga pala doon sa extra bonus na binigay sa amin. So ayan, binigyan kami ng sobre. Pati yung mga nagtrabaho rito, binigyan po kami. Nagkatay din siya ng lechon, baboy. Ay, naglechon din siya. Tapos nagano rin ng kambing, nagkatay din ng kambing. Tapos nagbigay din siya ng alak, yung Jack Daniel. Yun. Maraming salamat po ito. Meron na akong collection sa bahay. So hindi kasi ako uminom ng mga hard. So ang ginagawa kong collection, yung mga binibigay ng mga kliyente natin. So naka-display lang siya sa bahay. At least nakikita ko ron yung mga binibigay nila. Pag nakikita ko yung mga binibigay nila, siyempre inaalala ko rin yung mga nagbigay. Okay, siyempre hindi ko rin makakalimutan pala si Sir Ramon Butay, Valenciano. Ramon Butay dito sa may Puso Rubio. So ayan, maraming salamat at lagi ka pa rin nanonood, sumusuporta sa ating channel. So hindi ko rin siya makakalimutan mga boss kasi sobrang bait. Wala akong masasabi, unang pagdating pa lang namin talagang asikaso na kami. So nagkatay siya ng kambing, sobrang close. Wala akong masasabi sa kanya. Asikaso kanila. So ayan sir, ingat ka lagi dyan sir, more blessings to come. Okay, so hanggang dito muna yung video natin mga boss. So kita-kita tayo sa next project natin sa Anao at Pura. So ingat po tayo lagi at God bless. Okay, uwi na tayo mga boss. So isusunod ko lang dito yung mga kaganapan kanina. Okay. So ayan sila Ma'am Maricel. Si architect pala, ayun oh. Architect Arman in the house. From Middle East, Iraq, Afghanistan. Ayan sila Ma'am Maricel. Ayan siyempre si Master Chinito. And Hi. may pangit dito sa ano. Ikaw yun. Ako pala. Ikaw yun. Ayan si Mrs. Ayan, alis na tayo mga boss. Salamat po. Uwi
Bye-bye. Bye-bye. Ate, maraming salamat. Bye-bye. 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 Shout out. So ayun, uwi na tayo mga boss. So maraming salamat. Pakita isunod ko lang dito yung mga kaganapan kanina. Let's go. Hello mga boss, so andito si Ma'am Marilo Bandante. Yan, maraming salamat ma'am. Shout out. Yan, maraming salamat sa handa. Ayan o. Si Ma'am Marilo. Shout out kay Madam, napakabait at nagbigay siya ng kunting salo-salo sa atin. Pero parang hindi konti, ang dami. Yan, shout out po ma'am. Yan, kausap po natin siya. Yan, di lang natin marinig. Ayan. Okay. Yan mga boss, ito na yung mga handa natin. So, umpisa na, nag-pray na kami kanina. So, ito yung okasyon, kaganapan ngayon. Okay, kain muna tayo mga boss. Pag mayaman pala isipan. Ay, sila yung pagmimataw. Yan o. Mayaman. Maraming salamat po at nagtiwala po sila sa amin na ipagawa yung bahay nila. Siyempre, maraming salamat din at appreciate po nila yung trabaho namin dito. Okay, mamaya po, before and after tayo. So, ayan, kain muna tayo. Let's go, kain na! Kain! Maraming